Okay, mga ka-employee, no? makinig po kayo. Pa, ito po ay para lamang sa mga babae. At, uh, pero kung sa ka namang uh, bading, pwede din. Pero hindi, kung hindi ka man nag... Siyempre, meron ka namang kaibigan babae na pwede mo itong share. Uh, take note, uh, ito ay para sa mga humahawak ng people or tao. Kung kayo ay isang manager, supervisor, team leader, or HR, anything na services nyo ay kasama ang paghahawak ng tao, kailangan nyo pong malaman itong batas na ito. Ito po ay batas. So, alam naman natin kapag batas po ay kapag nabayulit mo, ay merong kaokulang parusa, meron din bayad. So, kaya kailangan kung ikaw ay kasama sa mga nabanggit ko, eh, everything na ang services mo ay humahawakan ng tao, kailangan mo itong batas na ito. Hindi masyado ito nai-kakalat no? pero napakahalaga. Kasi pag sinabing batas, ipaglalagyan ka pag na-violate mo. Whether you like or not, uh, mayroon kang charges. So baka mamaya, kung isa kang manager, supervisor, o naghahawak ng tao ay nakalimutan mo itong batas na ito. No, hindi naman natin sinasabing mahinang klaseng nilalang No? So kasi kailangan po natin anong mong galing, kailangan mo ng basic law. Although may, kahit siguro may attorney ka, ay hindi naman lahat, all the time, in, in split seconds, nandyan yung attorney mo. Kaya kailangan, alaman mo to Okay? So, by the way, kung ikaw ay isang first time sa aking channel, no, ako yung nagpapakilala muna sa iyo. Ako nga pala si polisya ko. Po. Isa po tayong criminalistic. At priority po natin, o no, ina-upload natin, from time to time, ang criminal law at gaya nito, labor law. Okay? So, tatalakayin po natin ngayon. Formal na formal. Ah. O, sige, pag-uusapan natin ngayon ang isang batas para sa mga babae na kung tawagin ay Menstruation Leave Act. Uh, ulitin ko ha. Menstruation or Dysmenorrhea Leave Act. Ito ay HBD HB number 1687. O, Senate HB Chira Bravo number 187. Na, ang sinasabi dito, so, ang bawat empleyadong babae, sa summary ko na lang, guys, ha. Para sa inyong pag other reference, i-type nyo, Senate HB number 1687. I-summarize ko na lamang ito kasi hindi natin yung pwede dito Uh, hindi natin matatapos kung by words, by lahat ng, ano, hindi natin summary, hindi natin matatapos. Makabotin tayong bukas. So, itong menstruation live up guys, ang sinasabi dito ay, ang bawat babaeng empleyado ay binibigyang karapatan. At uh, hindi, guys, privilege sa Magkaiba po ang privilege at karapatan. So, dito, ang bawat babaeng empleyado ay binibigyang karapatan na magamit o pwede niyang gamitin ang ganitong rason sa loob ng isang buwan. So, allowing one day not to report for work once a month ang mga babae na kapag meron silang menstruation. Take note, menstruation. Alam nyo naman ang kulay ng menstruation, no? Kapag yan ay dilaw, hindi yan menstruation. Maniwala kayo sa akin. Ang kulay ng menstruation ay pula. Kapag nagdilaw yan, hindi yan menstruation, guys. Hindi kayo babae. Bakla kayo. Okay? So, binibigyan karapatan ang mga babae na gamitin itong rason na ito kapag sa isang buwan lamang. O, take note, guys, sa mga babaeng gagamit nito Isang buwan lamang pwede. Kapag nadoble, ang ah, mapupusoy kayo, yari kayo. Eh, hindi yan menstruation. Kulay dilaw yan. So, ngayon, paano ba ito i-execute ang batas na to? Ganito yan. So, kung ikaw ipiliyado, pwede mong gamitin na pinarason sa loob ng isang buwan. So, walang date guys kasi Ah, siguro, ang mga menstruation ng babae ay hindi naman magkakaparehas sa edad. Ay, sa edad. Sa date. Okay? So, pwedeng 1 to 31. Kung any date of that. So, mayroon itong... Ay, gay, ulitin natin. Ang requirements nito, wala itong requirements. Hindi nila kailangan hingian kayo ng... Pag ito ang rason nyo, ay hindi nila kailangan hingian kayo ng reference or katibayan na ikaw ay may ministration. Ayun ang maganda diyan, 'di ba? "Okay, mayroon kang ministration, ha?" O sige. Ah, uh, also picture ngayon, picture, no? Sige. Magpicture ka. Aba, hindi naman pwede yung picturean yung private part, no? O sige, magdala ka ng medical. Ay, hindi pwede yun. Walang sinasabi doon sa administration leave-up na requirements. Wala guys. Kapag yung ginawa ng kanyong inyong manager, supervisor, o team leader, i-charge nyo dito ng penalty. O, oh, sige. Dito tayo sa penalty. O, oh, ha. Walang requirements yun. So, ngayon, ano naman ang penalty ng hindi pag-observe ng mga taong dito? Mababa, yung tao, kumpanya. O, makinig kayo yung manager kasi baka mamaya mabayolate nyo to Bukas, wala na kayong trabaho. Iba na, kaya kung ikaw ay team leader, in consideration to your set in service, kasi matagal ka na dyan, sabihin na natin, 5 years, 10 years, 20 years ka nang nag-team leader, pero na-violate mo tong batas na to ay eh, nagawa kang janitor, na-demote ka, o nawala yung allowance mo, makinig kang maigi. Eh, person na magka-violate nito ay mayroong fine. Ang fine nito ay 30 mil. Hindi lalagpas sa 30 mil. Not exceed 30k ang fine. At meron ding pagkakulong, guys. So, ang pagkakulong nito ay 30 days to 6 months. O, 3 to 6 months. 3 months to 6 months ang pagkakulong. Kapag napatunayan na ikaw ay, alam naman sa batas, laging nandyan yung patunay. Tinatawag na beyond reasonable doubt. Ano guys, yung kapag napatunayan na ikaw ay nagkasala nitong batas na to, menstruation leave up, ito yung maximum, ito yung penalty. 30K not exceed, hindi lalagpas sa 30K, and 3 to 6 months na pagkakulong. At hindi lang yun, no? Maaari kang matanggal sa iyong kumpanya ng dahil sa hindi ka nanood kay pulisya ko o hindi ka nag-aral ng batas. Yung ganun. Ganun po kahalagahan ang batas pong aralin sa mga sa atin. Dapat oriented tayo lahat. Like, hindi naman natin kailangan napakagaling. Hindi natin kailangan gawin yun. Lamang doon sa ating trabaho ang pwede nating i-acquire. Eh, napakadami po ng batas. So, baka mabuang na tayo yung aaral. So, mag yung makinig lang kayo sa mga ganitong channel ay malaking, ma pwedeng maisalba yung trabaho nyo. Okay, guys. So, yan lang po ang ating pag-uusapan ngayon. I hope na nagkaroon kayo ng konting-konting kaalaman regarding dito sa menstruation leave. act. Sa mga babae naman, congratulations. Meron naman kayong alam na isang rason na pwede niyong magamit kapag kayo ay alam na. Kapag kayo ay gustong. At guys, pinapaalala ko, ah, i-double check nyo na lang. Pero wala akong nabasa dito na mandatory yung payment. Siguro, sa mga may mga leave, sick leave, pwede nyo ipasok ito. Sa mga wala naman, no work, no pay, ay congrats sa inyo. No, no, no pay nga kayo. Okay well guys, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating channel. No? So running for 18 na tayo ngayon. So malapit na tayo sa 10,000. So at muli pong nagsasabi, ako nga pala si Pulisya ko at your service. At hindi po lahat ng criminalistic ay nagpupulis. Yung isa ay nasa YouTube at ini-invite ko po kayong mag-join sa ating perk at para po sa ating services yan. At, eh, siyempre, kung member kayo ng ating perk, eh, priority po natin kayong i e assist O even kahit virtual, video call, mag-connect po kayo sa ating Facebook page or Messenger. Okay? At sabihin nyo, I am polisya ko, member po ako ng iyong perk. So, baka pwedeng mo akong matulungan, magkaroon ng suggestion. Sa akin, suggestion lang ay malaking bagay na yon. Para ikaw ay makaiwat sa criminal liability o sa anumang liability yan. So, thank you for watching guys. See you again in my next video. And thank you all.